Kung matagal na kayo nakasubaybay sa aking YouTube channel, siguro alam nyo na pinopromote ko ang paggamit ng power meter. And recently nga, nag-unbox tayo ng Magene QED P505 spider-based power meter. Ngayon naman, meron tayong pinakabago ulit na power meter from Magene. Ito naman yung Magene PES. So excited ako sa power meter na to. Yan ang pag-usapan natin ngayon. I-unbox natin and ipapaliwanag ko sa inyo kung anong pinagkaiba niya sa QED at bakit excited ako sa power meter na to. So tara, i-unbox natin at yan ang pag-usapan natin sa vlog na to. Good day everyone! Welcome sa another unboxing episode ng ating vlog. So today, ang i-unbox natin is itong, ayan, excited ako para dito, the Magene PES P505 base power meter. So bakit ako excited? Ano yung mga reason kung bakit ako excited sa kanya? So unang-una, ito yung pinakamurang spider base na available ngayon sa market. Ibig sabihin, mas maraming magkakaroon ng chance na maka-afford ng ganitong klaseng power meter. Pangalawang reason kung bakit ako excited para sa kanya, kasi less yung compatibility issue niya. Sa mga nag-power meter dyan, alam niyo yan na may mga compatibility issue ang power meter. Hindi compatible sa ganitong crank arm, kailangan pang mag-source ng ganitong crank arm. Dito sa PES, design siya para sa Shimano at kasama na yung kanyang crank arm. So hindi mo na kailangan mag-source ng crank arm galing sa ibang brand. So isang set na siya. Kung naka-Shimano ka, compatible sa Shimano na bottom bracket, isasalpak mo na lang siya and then lalagyan mo na lang ng chainring and then good to go na siya. Yan. So yan ang i-unbox natin ngayon. Papakita sa inyo kung ano yung laman pag bumili kayo at ano yung makukuha nyo pa sa kanya. So ganito yung box niya kapag bumili kayo ng Magene PES or Magene PES P505 base power meter. So halos kamukha siya ng QED or yung isang in-unbox natin. Kung hindi nyo pa napapanood dyan, click nyo na lang yung link sa taas. Ito, buksan na natin. So even the box, no, halos magkamukha siya. Ayan. So anong makukuha nyo, anong laman ng box? Of course, ito yung parang quick start guide, yung manual niya. Ito yung mababasa kung ano yung mga information sa kanya. Important product information. So umpisa tayo dito sa crank arm. Ayan. Ito yung crank arm. So ito yung crank arm niya. Ito din yung isa pang crank arm. So, ito bang crank arm niya is made from aluminum. So, kung mapapansin nyo, hollow din yung crank arm niya, which yun na nagpapagaan din sa kanya. No? Alright, so ito yung pinaka-spindle niya. Ito, this is 24mm na spindle. So, this is made from steel. So, ito yung pinaka-common na spindle na ginagamit natin. Pang Shimano siya. So, ibig sabihin, kung naka-Shimano ka, hindi mo na kailangan magpalit ng bottom bracket. Pwede mo siyang isalpak sa bottom bracket mo, magagamit mo na siya kaagad. Ayan. So, tingnan natin kung ano pang kasama niya. Ito naman yung pinaka P505 niya. Ayan. So, ang accuracy nito is plus or minus 1.5%. Ayan. So, ito rin, katulad din siya ng P505. Ibang version lang to. It has a 4 holes, 110 BCD. Pwede nyo gamitin yung mga 110 BCD nyo or yung makatulad sa mga Shimano 105, Ultegra, or even Dura-Ace. Kasi siya dito as long as 110 BCD and 4 bolts. Although meron din naman ng Magene na chainring, kung gusto niyo ng chainring para sa kanya, available din to. Papakita ko rin mamaya kung anong laman ito. So ito yung charger niya. Alam niyo na magnetic yung charger nito. Alright, so it also has stickers katulad sa ibang mga P505. Ayan. Iba-ibang kulay, depende sa gusto mong ilagay sa power meter mo. Ayan, dito. Pwede mo siya idikit dyan. Pwede mo siyang paltan. Kung anong kulay yung bike mo, yun ang ilalagay mo. Ayan. Also, meron din siyang kasamang tools. No? Ayan, parang sa bottom bracket to. Ito yung gagamitin natin para dito. So, paano siya binubuo, papakita ko sa inyo. So, dati, kailangan mo makakahanap pa ng compatible na crank arm para dito sa ganitong spider base. But, ito yung pinadali nito, no? So, kasama na yung pinaka-crank arm niya. Yan. Ngayon, so, kakapit mo lang siyang ganyan. Ilalagay mo lang yung lock ring dyan para mag-lock siya. And then, you're going to use this tool. Yan, para higpitan siya. And basically, ito lang yan. Pwede mo na siyang lagyan ng chainring. You can use the chainring na meron ka na sa bike mo. Kung meron kang 110 BCD 4-bolt na chainring, pwede nyo na ikabit sa kanya. Ito palang crank arm na pili ko is 172.5. Marami kayong pagpipilian ng crank arm length from 165, 167.5, 170, 172.5, and 175. So, depende sa choice nyo yan pagka bumili kayo nito. Pakita ko na rin yung chainring na available din. This is sold separately, no? Hindi to kasama. So, kung wala kayong chainring, ito yung
pwede nyo gamitin. Ayan. So, ganyan yung itsura niya. Napakagaang din niya. Ayan, ganyan na magiging itsura niya pagka buo na siya. So, choice nyo na lang kung anong chain na yung gusto nyo, kung 5034 or 5236. Yan, depende sa inyo. Usapan naman natin ngayon kung ano yung difference ng PES sa QED. So QED yung nauna ko ng in-unbox and yan yung nakalagay sa bike ko na ginagamit ko ngayon. So, ang unang-unang pinagkaiba nila is yung spindle. No? So ang QED version is made from aluminum. No? And it has a dub configuration, meaning 28.99 mm yung size ng pinaka-spindle niya. Habang sa PES naman has a 24mm Shimano spindle. So yung sa QED is made for dub or pang SRAM na mas mataba yung kanyang spindle, habang yung PES naman is for Shimano na 24mm. So kung naka-Shimano kayo ng bottom bracket, pwede nyo na siyang gamitin. Hindi nyo na kailangan magpalit pa ng bottom bracket. Susunod naman is the compatible na chainring. For QED, compatible siya sa 4 or 5 bolts na 110 BCD. Yes, meaning even yung lumang mga Shimano or other brand ng mga chainring, kahit pa 5 volts is compatible sa kanya. Habang yung PES naman is compatible sa 4 volts sa 110 BCD na common din sa mga Shimano chainring. And compatible din siya sa Magin na QED split chainring, katulad ng pinakita natin kanina. So there is also a difference between the Spider power meter. Ang QED is using the P505 with plus-minus 1% accuracy. And the PES is using a P505 base which has plus or minus 1.5% accuracy. Syempre, ang isa pang pinagkaiba niya is yung presyo. So, mas mura yung PES na power meter compared sa QED. PES kasi is more on performance level siya. So, kapag nag-uumpisa pa lang kayo and gusto niyo mag-train ng power meter and naghahanap kayo ng budget-friendly na option, definitely you'll go for PES. If you're someone looking for better performance, mas magaang, then QED ang para sa'yo. The rest naman is halos parehas na sila ng specs, halos parehas sila. Yun lang yung main difference nila. Alright, so that's it for the unboxing. Ano sa tingin ko sa kanya, I highly recommend this power meter kasi sa market sa ngayon siya yung pinakamura na power meter na available sa market. I think the first version, yung QED, medyo mas magaang siya ng konti compared dito, and yung spindle nga niya is made from aluminum, kaya siya naging mas magaang. However, itong PES is compatible sa mga Shimano system. So, ang gagawin nyo na lang is tanggalin yung crank arm, kunin yung chainring, lagay yung chainring nyo, 110 BCD, pinaka-common to, and wala na kayong problema sa paghahanap ng crank arm. I think yan ang naging challenge before with the P505 power meters. Ito yung klase ng mga power meter na walang crank arm. Iba-iba yung compatibility niya. But now, I think ito yung magsusolve sa problema na yon. So, hindi na sila maghahanap ng crank arm, hindi mo na kailangan maghanap ng iba't ibang klase ng configuration ng crank arm. May kasama na siyang crank arm. And compatible sa Shimano, so kakabit mo lang siya and ready na siyang gamitin. Alright, so that's it for this episode. Thank you guys for watching. I'll put a link on the description kung gusto nyo makakita kung saan kayo makakabili ng ganitong power meter, and maglalagay pa tayo ng link sa website ng Magin para makita nyo pa ibang detalye tungkol sa kanya. Thank you guys for watching. Don't forget to like and subscribe. Go vegan!